Hey, what's up mga bubuyog? Your Matt Biz friends back for another video. At pag-uusapan naman natin ngayon ay motion kung saan talamak ang pagpapaikot, ikot, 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 ikot lang, ikot, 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 ikot. Let's go! So ayun mga bis, no? Kung sa ating mga past videos ay napag-usapan natin ang tungkol sa mga motion in straight line, ngayon naman ay pag-usapan din natin yung pagpapaikot-ikot na motion, no? So ayun mga bis, no? Simulan natin. 'Di ba sa ating linear motion, no? Kunwari meron tayong straight line kasi nga linear, 'di ba? Tapos from this point to this point, ang mini-measure natin diyan mga bis is yung displacement, 'di ba? Yung x, 'di ba? So ayun. Tapos kung gaano siya kabilis from dito hanggang dito, yun yung tinatawag nating velocity, 'di ba? Mga bis. Tapos kapag gaano bumibilis yung speed niya, yun yung tinatawag nating acceleration, mga bis, 'di ba? So, yun yung basic concept ng linear motion. However, mga bis, sa rotational motion, medyo the same lang yan. Pero sabi nga natin, no? Sabi nga natin, mga bis, rotational, umiikot siya. Kapag umiikot, merong circle, no? So, mag-drawing tayo ng circle. Wow. So, yung ating circle, mga bis, isipin natin, no? Ito yung kamay mo, no? Tapos, may string, no? May string, no? Tapos, sa dulo ng string ay may malaking bato. Tapos, itong bato, inikot-ikot mo sa taas ng kamay mo, ibig sabihin, naka-form siya ng circle. Gets ba, mga bis? Gumanon-ganon siya. Ngayon, mga bis, kung dito ay mini-measure natin kung ano yung distance from dito hanggang dito, ang mini-measure naman natin kapag rotational motion, mga bis, ay kung anong angle yung na-travel ng object. So, nang pinaikot mo to, tapos pinaikot mo hanggang dito, itong angle na to, yun yung mini-measure natin. Kung sa linear motion, ang tawag dyan ay x, sa rotational motion, ang tawag natin dyan, mga bis, ay theta. So, ito, pwede nating equate yan as the theta, mga bis, no? Yun po yung tawag natin sa angle na andito. Ang theta natin or yung angle natin can be either in degrees or in radians. Pero mga bis, in most cases, no, in dealing with rotational motion, ang most na ma-encounter nyo dyan is in radians, no? Malimit lang yung may degrees, pero acceptable pa rin yun kasi nga angle yung pinag-uusapan natin. So, dito sa ating rotational motion, mga bis, no, it doesn't matter kung gaano kahaba yung radius natin pag hinahanap natin itong angle natin. Kasi mga bis, kahit andito yung object mo na nagpaganon, same yung angle na to kapag dito na nagpaganon. 'Di ba, mga bis? Same lang yun. So, ayun mga bis, no? So, paano ba natin na-measure itong ating theta or yung radians? Mga bis, kapag given yung degrees, no, kapag given to in degrees, maaring i-convert nyo na lang yan into radians. So, kapag given yung degrees, mga bis, no, para i-convert yan sa radians, i-multiply nyo lang yan sa pi over 180 at makukuha nyo na yung radians value na gusto nyong makuha, which is itong theta. However, mga bis, paano kapag hindi given yon? Paano natin masosolve yung theta or yung angle na to? Mga bis, pwede nyong masolve yan kapag given yung arc na to, no? Kapag given yung arc na, yung distance ng arc na na-travel niya, tsaka yung radius. Kapag given yun, mga bis, meron tayong formula na ang the value of theta in radians, no, is equal yan sa S. Ito yung arc na yun, mga bis, over the radius. So, kapag given itong arc na to, tsaka yung radius, pwede nyong masolve kung ano yung displacement niya or yung angular displacement. Yung tawag pala natin dito is angular displacement, mga bis, no? So, kung gaano kalawak yung angle na na-travel ng ating object. Yun yung ating theta. Ito, mga bis. Okay. So, kapag rotational motion, ano naman yung tawag natin sa velocity? Kapag rotational motion, ang tawag natin sa velocity dyan, mga bis, is denoted by the Greek letter na omega, no? Parang W siya, na parang may heart sana nagpagganon pero hindi pala. So, parang pag-ibig na naputol. Ganon, char. Let's go. So, ayun. Ito yung same din naman, mga bis, no? Ang ating velocity or yung ating angular velocity. Ito, mga bis, kapag binabasa nyo to, same lang, no? Diba? Ito displacement. Ito angular displacement. Diba? Ito velocity. Ito angular velocity. Ganon lang, mga bis. Tinadagdagan nyo lang siya ng angular. Okay? So, ang ating angular velocity, mga bis, ay the same lang yan, no? That's the change in theta or the displacement over the change in time. Same lang yun, di ba? Kasi mga bis, ang ating velocity ay equal yan sa
change in x over the change in time. So, same lang mga bis, nagpapalit lang yung ating mga variables. Now, paano naman kapag acceleration yan mga bis, no? Kapag acceleration yan mga bis, ang ating tawag naman dyan mga bis ay alpha, no? So, parang ano siya, 8 na hati. Ganon. Basta ganon mga bis, no? Alpha siya, alpha. So, para ma-solve yung ating acceleration, same din yan sa acceleration ng linear velocity, which is change in velocity over change in time. So, kapag angular acceleration naman, this is angular acceleration, equal yan naman sa change ng ating angular velocity over change in time. So, ayan. Basically, guys, same lang yung concept. Nag-iiba lang kung ano yung mga variables na ginagamit natin kasi nga rotational motion na siya. So, ayun mga bis, no? Kung naalala nyo sa ating linear motion, when we are given a function x or the position with respect to time, mga bis, no? Para makuha natin kung ano, since given to, 'di ba? Para makuha natin ang ating velocity ay i-derivative lang natin to. So para gawin 'yon mga bis, para makuha natin ang velocity, i-derivative lang natin to. That's 2t plus 3t squared, 'di ba mga bis? At para makuha natin ang acceleration ay i-derivative din natin to. Magiging 2 na lang siya plus 60, 'di ba mga bis? Same din yung concept dito mga bis, no? Para makuha mo yung angular velocity, kailangan mo nang i-derivative yung angular displacement. Para makuha mo yung angular acceleration, ay i-derivative mo yung angular velocity. So, same concept lang siya, mga bis. Alright? So, since you are dealing with rotational motion, mag-iiba din yung ating units. Ang units natin ngayon, for theta would be equal yan, mga bis, sa rads, no? Mga bis, diba dito, either meters yan, feet, inches, or what. Pero dito, rads yung unit natin. Kaya sa ating velocity, that would be equal to rads per second. At ang ating angular acceleration, that's rad per second squared. So, ayun mga bis, napalitan lang yung nasa numerator natin pero same na second din naman yung ating nasa denominator as the unit for time. Alright? So, ayan. So, dito naman tayo sa motion with constant angular acceleration, mga bis, no? So, sabi ko nga kanina, dito, same lang yung linear sa rotational. Ano yung nagkaiba? Yung x natin ay naging theta. Yung ating velocity natin ay naging omega. Tapos yung ating acceleration ay naging alpha, mga bis. So, yung tawag dito is angular displacement, angular velocity, angular acceleration. So, same lang yun mga bis. So, kung papansin nyo, ang mga equation na to ay mga equation na nanggaling sa UARM. Same din to sa ating angular acceleration. Ano nagkaiba? Palitan nyo lang ulit yung variables. So, x na to magiging theta. Yung v magiging omega. Yung a magiging alpha. Ganun lang yun mga bis, no? Kapag alam nyo na to, madali lang to, papalitan nyo lang. Okay? Pero hindi ganun kadali magpalit kapag nasanay ka na sa isang bagay. Char. Let's go. Okay. So, ayan. Ngayon mga bis, no, may pag-uusapan tayong ibang bagay, no? Kasi related pa rin naman dito yun, eh. Mga bis, let's say for example, no, ito mga bis, no, ito yung kamay mo, no, tapos may string dyan, tapos dito may malaking object dyan, di ko alam, yoyo, let's say yoyo, gano'n. Tapos pinaikot mo siya, no? Huwag niyong gagawin sa real life to, mga bis, no? Huwag yung magpapaikot ng isang tao kung hindi naman kayo sigurado. Okay? So, ayun. Unang gagawin nyo, mga bis, no? Pag pinaikot nyo yung itong ating object, mga bis, no? Iikot yan, di ba? Gaganon, mga bis. Tapos isipin nyo, at some point dito, no? Binitawan nyo. Kapag andito na yung object, binitawan nyo na sa kamay nyo yung object. Di ba, mga bis? Itong object natin, kapag paikot siya ng pagganon, ang object na to, magdadirect siya pag ganun kasi andun, may velocity siya doon, di ba? Ang velocity na to, mga bis, kapag binitawan nyo na ang hawak-hawak nyo, ito ang tinatawag nating tangential velocity, no? That's what we call tangential velocity. So, meron tayong formula, mga bis, para ma-solve yung ating tangential velocity, which is equal to radius times ang ating angular velocity, mga bis, no? So, ayun. Aside dito, mga bis, meron din tayong tinatawag na centripetal acceleration or radial acceleration. That's the acceleration pointed towards the center. So, para ma-solve yun, acceleration centripetal AC, mga bis, no? That would be equal to R, tapos
yung ating angular velocity, i-square natin yan mga bis. So, aside dito sa ating centripetal acceleration, meron din tayong tinatawag na tangential acceleration. And that's given by the formula which is radius. Imumultiply natin yan, mga bis, no, sa kanyang angular acceleration. So, ayun mga bis, ang ating unit pala dito for tangential, so ayun mga bis, no, ang ating unit for tangential velocity is meters per second. Ang ating unit for centripetal acceleration is meters per second squared. At ang ating unit for ating tangential acceleration is the same as meters per second squared. Alright? So, ayan mga bis, no? Let's try solving problem na, no, mga bis. So, we are given this function theta is equals to 2t plus 0.5t cube, no? Ang t natin, mga bis, that's time, no? Ang theta natin, that's the displacement or the position, no? So, we are tasked to find the angular velocity. Isulat ko lang ang ating angular velocity is denoted by omega. Initial value of angular velocity is ang ating angular velocity at time which is equal to 0. Kasi nga, initial value of angular velocity. Ibig sabihin, when time is 0, ano yung angular velocity niya? Ganon. Tapos, when t is 5, no, what is the angular velocity? So, ganon ulit. Tapos, t when is equal to 5. And angular acceleration at the start of motion. Start of motion is the same as the initial value. So, that's alpha when t is equal to 0. Ayan. Solve na natin mga bis, no? Angular velocity. Paano natin makukuha ngayon, mga bis, ang ating omega? Ito yung given. Remember guys, ang derivative nitong function ay equal sa ating omega. 'Di ba mga bis? So, i-derivative natin to, derivative of theta with respect to x, mga bis, 2t, that's 2, plus ang derivative ng 0.5t cube would be equal to 3 times 0.5t squared. So, omega is therefore equal omega is therefore equal to 2 plus 3 times 0.05. 3 times 0.05 is 1.5 t squared. So, ayan mga bis, this is the value of our angular velocity with respect to time, no? So, I forget to mention ng hinahanap dito is function. Hindi pa to yung numerical value, alright? So, the function with respect to time. So, ang value ng ating omega is 2 plus 1.53t squared. So, ayun mga bis. Next question. What is the value, no? What is the value of the angular velocity when t is equal to 0? So, since we have this function, we just need to substitute 0, mga bis, sa ating t para mahanap yung value ng ating omega or the angular velocity. So, therefore, that's 2 plus 1.5. Ano yung t natin? That's 0. 0 squared. Therefore, 0 squared is 0 times 1.5 is 0. So, the value of our omega, mga bis, no, or the angular velocity is equal to 2. Our units, don't forget, that's rad per second. Alright? So, ayun mga bis, this is the answer of our letter B. Now, let's try solving letter C, no? When t is 5s, what is the angular velocity? Same like here, no? Palitan lang natin yung ating t ng 5. So, substitute, that's omega is equal to 2 plus 1.5 times anong value ng ating t ulit, mga bis, ng ating t ay 5. So, that's gonna be 5 squared is equal to 2 plus 5 squared is 25 times 1.5. Kunin ko na calculator ko, di ko na kaya. Okay, so this is our final answer, no? Don't forget our unit which is rad per second. Okay, last question mga bis, no? What is the angular acceleration at the start of motion? So, ang angular acceleration natin is denoted by the alpha. Ito yung acceleration natin, di ba mga bis? Ngayon, wala tayong equation for our angular acceleration. Paano natin yun makukuha? Same likewise mga bis, no? I-derivative ulit natin itong ating omega. Kapag na-derivative natin yung ating omega, that's equal sa ating alpha. Alright? So, derivative of omega with respect to time, mga bis, no, ay equal yan sa saan ulit yung ating function? Ito yun, di ba? So, yung derivative ng 2, that's 0. Wag na nating ilagay. Ano yung derivative ng 1.5t squared? That's 2 times 1.5t. So, ayun mga bis. Multiply lang natin 2 times 1.5. That's equal to 3t. So, the value, so the equation for our angular acceleration is equals to 3t. Ngayon, at the start of motion yung tinatanong, when t is equals to 0. Ibig sabihin, substitute lang natin 3 times 0, the value of our angular acceleration is definitely equal to 0. Kapag may unit yan, that's rad per second squared kasi nga acceleration yung tinatanong. So, ayun mga bis, no? When you get the concept, no? Basta yung concept nito mga bis, kapag given itong ating
equation ng ating function, kapag given itong function natin ng ating position or yung ating angular displacement, i-derivative nyo lang para makuha yung velocity, i-derivative nyo lang para makuha yung ating acceleration. Okay, ito yung plot twist mga bis, no? Paano kapag yung given ay yung itong ating anong tawag dito? Acceleration. Kapag yung given is acceleration, mga bis, go the other way around. That's why we are learning integral calculus. Integrate nyo to, makukuha nyo yung omega. Integrate yung omega, makukuha nyo yung angular displacement. Alright, mga bis? So, ayun. I hope na gets nyo yung point, no? So, ayun, example number 2 naman tayo ngayon, mga bis, no? In our problem, sabi dito, a particle is moving along a circular path with a radius of 1.5. So, drawing natin, may radius daw siya na 1.5 meters. Ngayon, it has an angular velocity. Angular velocity is denoted by omega, diba mga bis? So, omega natin is equal yan sa 5 rads per second. What is the particle's radial acceleration? What is the particle's tangential acceleration? So, dalawang hinahanap natin mga bis. Radial acceleration, kung babalik ulit tayo dito sa ating formula, no? Saan yung ating formula? This is ang radial acceleration, mga bis, ay equal yan sa ating centripetal acceleration. Bakit ba? Kasi ang daming tawag sa kanila at nakakagulo na. Pero yun mga bis, no? Take note, radial acceleration is equal sa centripetal acceleration at tangential velocity is ito. So, ito yung dalawang pinapahanap, VT tsaka AC. So, huwag kakalimutan yung formula, di ba? So, ayun, sulat natin dito. Ang required natin is ang ating centripetal acceleration or the radial acceleration. Same lang yun. Ewan ko lang bakit kasi ang dami-daming pangalan. Ayun. So, yung ating formula dito would be RW squared. At hinahanap din ang ating tangential velocity, which is equal yan mga bis sa ating R tapos omega. Ngayon, ang given natin is omega tsaka R. So, masosolve natin to basically madali lang, no? Simple substitution, di ba? So, solve muna natin ng ating radial acceleration. That's R, which is 1.5 meters times yung ating omega, which is 5 rads per second. So, 5 to squared yon mga bis, no? So, 5 squared times 1.5. Ibig sabihin, ang sagot natin mga bis ay equal to 37.5 meters per second squared kasi nga acceleration siya mga bis, no? So, next, huwag kakalimutan yun mga bis, centripetal acceleration, radial acceleration, yung unit nun is meters per second squared. Ngayon mga bis, solve naman natin itong ating tangential velocity, no? Ang ating tangential velocity mga bis is R, tapos multiply sa ating omega or angular velocity. Ano ang ating R or the radius? That's 1.5. Ano ang ating angular velocity? That's 5 rads per second. So, 5 rads per second, multiply natin yan. 1.5 times 5 is 7.5 meters per second kasi velocity siya. Ito, acceleration. So, ito yung dalawang pinapahanap mga bis. So, ayun, minsan when doing some question like this, no, medyo nakakalito lang talaga kasi minsan ang dami-daming pangalan yung isang term, no? So, parang dami niyang acronym, no? Parang ganun. So, ayun mga bis, ang dami-dami niyang pangalan. Yun yung minsan na nakakalito na ang dali-dali is-solve pero di mo alam na yun pala yung sinosolve. Ayun, share ko lang. Let's go. Example number 3 naman tayo mga bis, no? So, this is our last example. So, for this example, sabi dito, an object travels a distance of 30 feet and in 3 seconds as it moves along a path of radius 3 feet. So, ibig sabihin mga bis, no? Meron daw tayo ditong object, no? Nag-travel siya ng 30 feet. It moves along a path of a radius 3 feet. Ibig sabihin, kapag may radius, circle yung path niyan, no? So, ito nag-travel to ng 30 feet. So, pag ganun daw, kasi nga circular motion tayo. So, sabihin natin na ito, that's 30 feet, mga bis, no? Tapos, yung radius daw is 3 feet, no? So, ito yung radius. Kunwari, magkaparehas lang to ng haba. Ito daw, 3 feet. Ito daw, 3 feet. Ngayon, tinravel niya daw to ng 3 seconds, no? So, time natin, time travel is 3 seconds. Alright? Calculate for the linear and angular speed over the time period. Oh my God. Ano tong linear speed na naman, mga bis, no? Nakakalito, 'di ba? Pero take note mga bis, no? Sabi ko nga kanina, ang daming pangalan itong ating mga terminologies, and linear refers to what we call the tangential
velocity, no? Equal yung tangential velocity sa ating linear speed, mga bis, no? So, ayun, mga bis, no? So, kapag isosolve natin to, mga bis, no, ay kailangan natin yung formula na Vt is equal yan sa R tapos omega. Omega. So, ayun, mga bis. Tapos, angular speed, mga bis, no? Ang ating angular speed ay equal yan, mga bis, sa ating omega. So, paano natin makukuha yung omega, mga bis, no? Wala na tayong given. Always take note of the basics, no? Ang ating velocity ay equal yan sa change in position over change in time. So, since angular velocity or angular speed yung hinahanap natin, ang change in x ay magiging change in delta. Tapos, ang ating change in time will still remain as change in time. Ngayon, ano na naman itong ating delta or itong ating theta, no? Itong ating theta, mga bis, that's the angular displacement. So, mula dito, ano yung angle hanggang pagpunta niya doon? Yun yung tinatanong niya dito. Gets? Alright. So, paano ulit natin ito masosolve? Remember, may inintroduce akong formula na theta is equal sa S over R, wherein S is kung gaano kalayo yung tinravel and R is kung gaano yung radius niya, gaano kahaba yung radius. So, kung gaano kalayo yung tinravel, that's 30 feet over radius which is 3 feet. Okay, ito yung katanong-tanong ng karamihan, mga bis, no? Ano ba yung tamang units dapat na gamitin dito? Mga bis, walang tamang units na dapat gamitin dyan. Basta ang kailangan mong i-take into consideration is kung anong unit mo sa numerator, yun din dapat yung unit mo sa denominator kasi magka-cancel din yan. So, kapag centimeter yan, dapat centimeter sa baba. Kapag meter yan, meter. Ganun lang, mga bis, no? It doesn't matter kapag English or metric yan. Basta parehas yan, you will yield with the same answer in radians. So, 30 divided by 3 is 10. Ang ating unit ay rads. Kasi nga, rads to, diba? So, ayun. Since, alam na natin to, alam ba natin yung time? Of course, that's 3 seconds, no? So, para ma-solve yung ating omega, ang ating omega or the angular speed, angular velocity, mga bis, no, ay equal yan sa change in angular displacement is equal yan, mga bis, sa ating 10 rads, no? 10 rads. At ang value ng ating change in time is equal yan sa 3 seconds. 3 seconds. Therefore, we can now solve for the value of our omega. So, omega or the angular velocity is equals to 10 divided by 3, mga bis, no, ay equal yan sa 3.33 rads per second. Diba? So, nakuha na natin to. Ito yung tinatanong niya na angular speed, mga bis. Ngayon, ano naman tong linear speed? Sabi ko nga, that's tangential velocity, which is given by this equation. Ayun, mga bis, no? So, ayun, mga bis, pwede na nating masolve itong ating tangential velocity. We have our radius, which is 3 feet, and we have our omega, which is equal dito. Pero, mga bis, no? Remember, sabi ko kanina, let's be careful again with our units. Ang unit nitong ating tangential velocity or linear velocity is equal sa meters per second. Yung ating example dito, naka-feet siya. So, basically, kailangan ulit natin yan i-convert into meters. So, para i-convert yun into meters, 0.91 meters, mga bis, no? Pwede na nating masolve ang ating tangential acceleration, which is equal yan sa R times omega. Ang R natin is 0.91 meters. At ang ating omega, mga bis, ay 3.33 rads per seconds. Now, ang ating resulting na sagot, mga bis, ay pag i-multiply na lang natin yan, which is 0.91 times 3.33, mga bis, ay equal yan sa 3.03. So, that's 3.03, magkakalimutan, meters per second. Kapag linear yung tinatanong, it's meters per second. Kapag angular, that's rads per second. Alright? So, that's it, mga bis, no? Please like, share, and subscribe kung may mga natutunan kayo. At kung sakaling may kamalian man ako, feel free to comment down below at susubukan kong itama yan. I'll try my very best para sagutin ang inyong mga katanungan, mga bis, no? So, please like, share, and subscribe. Bye-bye, mga bis.